Tolong. Natin. Ajay. Ito na eh. Matap na liya, 28. Na. 20. Ito yung 20. Ah. Ay, nakasampo. Yan. Bangos dagu pa. Lalaki. Kaya niya, subunin natin, subunin yun. Puro large. Oh. Malago. Kaya. Mangga kain. Mangga, mangga kain. Kau kan jalan makan. Jangan mangga. Nanti jalan kita. Aku lagi dia jalan nya itu. Babae pa ay sa ramaitan. Saan? Makin ay. Kasi nga naman nila, kalite. Hinihira mo lang. Kakabay. Malilong isda na to. Iba yung ano, shape niya. Ito din. Uy, alamang. Magkano bang oh? Ito? 160 sa kilo. Yan. 140. Magkano pingka? 150, 180. Isang kilo. Ay, thank you. Magkano? 31 port? 30. Ay, okay. 55, 65, 70. 60. Ito. Lilinisan na. Sige, isa lang, 1 kilo lang. Ayan, tilapia, libreng linis na. Magkano, 380 isang kilo. Buhay pa. Ito, 380 din, 1 kilo. Magkano bang oh? 140. Walang tawad. Ano ate? 1 kilo lang. 5 dalawa ito sir. 5 dalawa? Yung tatlo isa. Kaya may 10 piso kayo. Magkano dito? Ha? 280. Ano to yung alimango? Alimasag. Tapos ito? Ito yung alimango. Buhay pa. 280 din. Ah, 1 kilo.
Mas mahal siya sa alimasag, ano? Ito rin. Ito malaki, oh. Buhay na buhay pa, oh. Yan, sa mga nagtatanong kung magkano, yan, nandyan na sa bawat planggana nila. May mga nakalagay na ng presyo. Yan, ito 130 pusit na puti. Kamatang kalungkok? Ate, dalagang bukid. Madam? Magkano? 1 kilo? Sandan po. 100. Salmon head to, no? Ayan, sarap tong sinigang. Ito yung head. Ito yung ito belly. Yan, sa patero 130. Busit 130. Big busit 110. Yung pusit doon, pwedeng 120 na yan. Kuhaan ko 1 kilo. 130. Ano lang, 125 na lang. Hindi ko po sa mga 550 at ito na Magkano na dito? Lobster 5, 1 kilo. Parang 2 peraso lang yun, no? Ha? Kuratsa? Ah, kakaiba ito, kuratsa. Pwede, yung ibang sawa na pwede kamulan, kanara sa mga pwede. Uy, narami kiko. Kararaya, pwede. Ay kaya yung basta. $120 na. 1 kilo lang. 80. Pero yung nasa limon, yung nasa ano? 150. Pero itong na tanggalan na ano? 200 isang daan, pwedeng 90 saka 180.
Magkano ang daing? 120 po, malalaki. 120. Ilang piraso? Dalawa? Dalawang malaki, XL. Ito naman sir, 90. 90. Bali, tatlo. O, tatlong piraso mas maliit. Small. May medium din. Then medium 110. 110. Opo. Okay. Thank you. Magkano tong tinapang bangus? 130. Dato, haligi ng taba ng talangka. Magkano isang 250 naman. Okay, thank you.